Ayan mga boss, nandito tayo sa actual na pinangyarihan ng aksidente ng e-bike at saka ng motor dito sa Mayapa Road sa Calamba. Oh, naigagalaw mo naman yan, madam. Ha? Naigagalaw mo naman. Barangay yan, kita yan sa barangay. Ngayon, nagagalaw. Baka mamaya, hindi ka sabi na igalaw. Hindi yan mamaya. Kalinis nyo na lang. Deliver ako. Nakit-nakit ka lang sa... Ayan mga boss, nandito tayo sa actual na pinangyarihan ng aksidente ng e-bike at saka ng motor dito sa Mayapa Road sa Calamba. Kung makikita nyo yung dulo ng kulay yellow, yan ay pakaliwa papuntang Barangay Hall at may nakasabi dyan na no U-turn, pero I believe na pwedeng kumaliwa, U-turn lang ang bawal. So approaching yung e-bike pakaliwa, and then yung motor ay papunta rito, at sa kalagitnaan ng kalsada sila ay nagkabanggaan. Yan, nakikita niya sa picture, wasak yung gulong o yung mags ng e-bike. So i-analyze natin yan mga boss kung paano yung nangyari na yan, ano? Kasi for speculation kaya kami nakarating ng police station. Bali dito galing yung yung motor at papunta rito yung e-bike, at sa kasamaang palad sila ay nagkabangga. Kung mapapansin nyo rin, yan ay may CCTV sa kanto, pero nung kami pumunta ng Barangay Hall, wala silang record ng CCTV kasi ginagawa daw yung kanilang system, kaya kami ay napunta ng police station. Yun nga mga boss, no? Part ng trabaho namin bilang field personnel, credit investigator and collector sa field, mainly talaga nasa labas kami ng branch or nasa kalsada kami. So unfortunate lang na minsan makaka-encounter tayo ng aksidente, talaga naman din natin maiiwasan yan. Pero sa tagal ko na rin sa trabaho ito, marami na ako na witness na asikaso na mga aksidente ng mga subordinates ko. On the record, sa tagal ko na rin sa trabaho ito, wala pa ako ni minsan na-encounter na ako ay na-involve sa vehicular accident. Inaasikaso ko yung mga aksidente ng mga tao ko. So hindi bago sa akin yung ganito. So pupunta tayo dun sa kalsada kung saan pareho yung senaryo o yung setup ng daan para ma-demo natin anong gagawin nyo kapag approaching intersection kayo. Tara, samahan nyo ako. Papunta tayo ng Lianas, kami Calamba, sa may intersection dyan sa may tapat ng Lianas na may overpass na merong pakaliwa at merong straight line approaching and turn left. Yan, punta tayo dito sa mas magandang angulo ng kalsada na merong intersection. Akit tayo sa may overpass para may magandang angulo para makita natin yung kalsada na merong intersection na straight line approaching and then turning left. So
Meron nga palang apat na klase ng intersection, ano mga boss. Isa yung meron traffic light. Makita nyo doon sa unahan, may traffic light. Pangalawa, meron nagmamando ng traffic na traffic enforcer. Then pangatlo, may traffic light na may traffic enforcer pa. Ano pang-apat? Itong nasa harapan nyo, yung binibideo natin ngayon, no? Nakita nyo yung turning left. So yung motor, ayan, sumisignal siya, huminto siya. Then hinayaan niya yung merong right of way na dumaan muna o lumagpas bago siya kumaliwa. Napansin nyo, kumaliwa si Manong, no? Ang principle kasi dito sa right of way, hindi naman porket nasa right of way ka, igigit mo na talaga yung karapatan mo. Siyempre iisipin mo rin yung kaligtasan ng iba. Ngayon naman, kung wala ka naman sa right of way, ang gagawin mo is mag-yield ka. Yielding, ibig sabihin nun, pagbibigyan mo muna yung nasa right of way na lumagpas, or pagbigyan ka ng nasa right of way na ikaw naman ang dumaan. Kaya kung napapansin nyo, ito actual to na nasa kalsada, no? Yung nasa straight line approaching, ayan yung nasa right of way. And then yung mga nasa kaliwa, sila yung mag-yield bago sila mag-turning left. So part to ng education sa kalsada, no? Ito yung matututunan mo once na kumuha ka ng lisensya. Tingnan mo yung delivery truck driver. Dumiretso pala siya. And then yung ditong galing sa kaliwa naman, approaching naman sila sa National Highway, galing ng secondary road. So ang principle dyan, kapag galing ka ng secondary road going to National Road, technically pagdating mo ng intersection, ikaw ay mag-yield. Pagbibigyan mo yung nasa National Road na mga sasakyan, kasi sila ay nasa right of way. Lalo na dito na malalaki yung malalaki yung mga sasakyan. So merong e-bike na dumaan, ayun, oh. So shoutout nga pala sa mga taga Kalamba. Nandito tayo ngayon sa Kalamba. So dito sa Kalamba National Highway, napansin ko dito na maraming e-bike na dumadaan, no? Katulad nung nangyaring aksidente sa isa kong tao sa May pa, na involving ng e-bike. Unfortunately yung e-bike walang lisensya. So part to ng education natin, bilang informative channel at sa motovlogging, ina-advocate talaga natin yung safety driving and defensive driving. Since nasa motorcycle industry tayo, so ayan, nakikita nyo yung mga sakyan, no? Nagbibigayan sila. Kahit walang barangay o mamando o walang traffic light, smooth lang yung flow. Meron pang HPG. And then sa mga bali-balita naman, so hindi naman natin dinidiscredit or dinidiscriminate yung mga naka-e-bike. Ang atin lang naman, kung gagamit ka ng road, especially ng national road, dapat meron kang alam sa rules of engagement sa kalsada. Kung kailan ka kakaliwa, kung kailan ka kakanan, kung kailan ka mag-yield, at alam mo ba yung right of way mo bilang isang gumagamit ng kalsada. At base doon sa investigasyon doon sa police station, ang una talagang hahanapin yan is yung lisensya mo. Kung ikaw ba'y authorized na mag-drive. So sa case nung aking tao, yung tao ko kompleto kasi nasa field kami, no? Kasama sa trabaho namin yan, na kompleto talaga yung papel namin bilang empleyado.
So nakita nyo doon sa may galing sa may liana, sa may e-bike. Ayan, kumanan siya at dumire-diretso sa highway. Ito nga mga boss, ano, kinontent natin to para maging aware tayo na hindi porke naka e-bike ka ligtas ka na sa anumang sakuna. Hindi, sa mga riders din naman natin, marami naman talagang kamote ng mga riders na na-involve sa disgrasya. Saka sa mga nagre-racing, no, iwas-iwasan na natin yan, no. May convoy. Record ba talaga mag-ingay? Oh. Dito sa i-demo yung sa kalsada nung sa mga crossing, ano. Balik na tayo sa ating branch at tayo i-explain natin yung nangyaring aksidente ng e-bike at saka ng motor. Ayan, yung location ng branch na pinagtatrabahuan natin ay dito sa Suzuki, sa may Calamba, malapit lang sa Lianas, walking distance lang. Ito na ang ating opisina. Shoutout nga pala sa mga Bisaya natin na mga viewers. Mayong buntag, udto, gabi sa inyo diha. Ito mga boss, didemo natin yung nangyaring aksidente. So itong kulay dilaw, ito ay yung e-bike na approaching pakaliwa. Yan. Ito yung intersection na kung saan sila nagpanagpo ng motor. So ito yung motor nasa galing San Vicente, Camp San Vicente, Lim. So approaching Mayapa, SLEX. Pupuntang SLEX dito, pupuntang Camp San Vicente rito. So itong pakaliwa dito ay papuntang Barangay Mayapa. So tingnan natin yung dalawang version ng sinasabi nila, no. So ang sabi ng nakamotor, maluwag yung kalsada kaya siya ay dumire-diretso. And then ang sabi naman ng naka e-bike ay nauna na siya sa intersection bago dumating yung motor, kaya siya nagkabanggaan. So ito yung version ng naka e-bike na nauna siya sa intersection bago dumating yung sa motor, kaya sila nag-collide. Yung version naman ng nakamotor is maluwag, kaya siya umabante ng puntang SLEX, kaya sila nag-collide. So kung pansin ninyo, yung tama ng motor, itong motor is nasa cambio, nasa kaliwa, sa gitna. Kung kiniklaim ng e-bike na nauna siya, ayan, so therefore dapat ang bangga, ang tama ng motor ay sa tapalodo. So ang theory dito
nasa gitna na si motor at hindi pinagbigyan ni e-bike, nagkatagpo sila. So dapat pinapractice natin yung alam mo yung right of way mo, and then alam mo rin yung yielding para ikaw ay magbigay, magpaubaya, o palagpasin mo na yung nasa right of way bago ka kumaliwa. Or maaari din naman na pinagbigyan ng nasa right of way itong nasa motor, e-bike na mag-pass through bago siya umabante, no? Ngayon mga boss, yun yung basic na dapat ina-apply natin sa kalsada para tayo ay safe at matiwasay na makauwi sa ating mga pamilya.